Kaasenso, ito naman po ang aming mga alagang native dito po sa isang farm namin kasama ang aming mga alagang kambing. Sa video po na ito ay ibabahagi ko po sa inyo na hindi po totoong hindi ko makain ng dahon ng mga halaman ang mga pre-range native chicken. Sabi po ng ibang mga breeder, hindi daw kumakain ng dahon ng Madre de Agua, dahon ng kangkong at kung ano man pong mga dahon ng halaman ang mga pre-range native chicken pero kung nakakulong daw po ay kakain po sila nito dahil wala daw po silang mahanap na ibang alternatibo na pagkain. Pero hindi po yan totoo dahil ito po sa amin literal na pre-range native chicken po ito dahil ang area po dito pwede po silang umikot ng mga ilang hektarya dyan sa area na yan kung gustuhin po nilang gumala ng malayo dahil hindi pa tapos ang pagpapakabit namin ng range net dyan sa area na yan dahil ang lawak po ng range net na aming ipinapakabit ay nasa 5,600 mahigit po ang lawak ng range net na aming ipinapakabit. Ibig sabihin more than sa kalahating hektarya po ang lawak ng aming pinapagawa na paddocks Upas pasture po ng aming mga alagang kambing at kasama na po ito ang mga native namin na mga alagang manok. Pero sa kabila po ng lawak ng kanilang iniikutan, kumakain po sila ng mga dahon ng mga halaman na aming ibinibigay ayan po ang atin tatalakayin o ibabahagi ko po sa inyo sa video na ito kung paano po ba ang aming ginagawa para kainin po nila ang mga dahon ng mga halaman. Itong kinakain nila na napapanood po ninyo sa video na ito, kung mapansin po ninyo kulay green po yan sa loob ng kanilang kinakainan, yan po ay dahon po at tangkay ng kangkong na aming ginayat o tinagtad na may halo na kinayod na niyog at may 20% po yan na binabad po na giniling na mais at ito ang pinapakain namin sa kanila yan po ay ginayat na kangkong na hinahaluan po namin ng darak o yung ipa ng palay at ng binabad na giniling na mais po sa tubig. Binababad po namin yan sa gabi at kinabukasan po ay lalambot na po yung mga mais ilalamas po namin yan dyan sa tangkay ng kangkong at dahon ng kangkong na ginayat at makikita nyo po sa video na ito na sarap sarap po ang aming mga alagang native na manok sa pagkain na aming ibinibigay ang dami po ng pagkain na aming ibinibigay sa kanila sa loob po ng isang araw dahil ito po ay mahigit po ito sa 60 na piraso silang lahat binibigyan po namin ito ng limang kilo po na pagkain sa loob po ng isang araw. Dalawang kilo at kalahati po sa umaga, dalawang kilo at kalahati din po sa hapon. Dahil nga po ito ay pre-range native chicken, ang kulang po doon sa pakain ay napupunuan po nila sa kakakaykay po nila dyan sa pilapil ng mga insekto at kung ano man po na mga pagkain na kanila pong makikita. At ang isa pang alternatibo na ginagawa namin sa pakain ng aming mga pre-range native chicken ay ang pag-ferment ng mga pakain po ng aming mga alagang manok. Ito po ngayon ang nakikita ninyo ay tinadtad po yan na tangkay ng kangkong at dahon ng kangkong na ipiperment po namin gamit ang molasses asin, pwede din po ang maskubado na asukal, lulutuin lang po natin yun sa tubig para maging molasses at pwede din po yung honeybee yan po ang aming ginagamit sa pagpiperment ng mga pakain po namin ng aming mga alagang manok. Pagkatapos imix ang molasses na may asin doon sa tangkay ng kangkong na tinagtad, ilalagay po yan sa timba at tatakpan sa loob po ng limang araw hanggang sa ilang buwan po o kahit anim na buwan pa po abutin ay hindi po yan masisira. Pero sa ikatlong araw mula nung ginawa ay pwede na rin po yan ipakain sa kanila, pero para sa amin po sa ikalimang araw pinakamaganda po na ipakain sa kanila kasi nga malambot na po yung mga tangkay ng kangkong o yung ubod ng saging. Ayan po ang aming pamamaraan para kainin po ng aming native chicken ang mga dahon ng halaman. Hindi po totoo yung sinasabi ng ibang tao na hindi po kinakain ng mga native chicken ang dahon ng mga halaman po. Gawan po natin ng paraan dahil hindi po ito katulad ng mga heritage nalagyan lang po natin ng dahon ng Madre de agua. Dyan ay tutukain na po nila. Ang native chicken po, hindi po nila papansinin yon Kailangan po natin tataddarin o i at ihalo po natin sa feeds, kung feeds man po ating ipinapakain, kung katulad sa amin ay mais, sa mais po namin inahalo o sa darak po o ipa ng palay. Ayan lang po, kung mapansin po ninyo, matataba po ang aming mga alagang manok.